Okay, so magandang araw grade 4. So nandito na tayo ulit sa ating 6-week lesson. So ang title po ng lesson natin is about division of 3 to 4 digit numbers by 1 to 2 digit numbers. So for our introduction, so this lesson will help you demonstrate understanding of division of whole numbers without remainders. So it includes money. After going through this lesson, you are expected to divide 3 to 4 digit numbers by 1 to 2 digit numbers with and without remainders. So for the learning task 1, so let us read each item carefully and we will write the correct answer. So for the number 1, so the quotient is 68 and the divisor is 9. Give the dividend. So madali lang to. So ang kabaliktaran kasi ng division is multiplication. So we just have to multiply 68 by 9. So para makuha natin yung dividend. So what will be 68 times 9? So, we will get 612. So, paano pa i-check kung tama yung 612? So, i-divide nyo lang siya sa 9. So, i-divide nyo lang yung 612 sa 9 at kapag ang nakuha nyo is 68, so ibig sabihin tama yung answer natin. How about number 2? How many 4s are there in 130? So, ilan daw 4 meron sa 130? So, sa 120, we already have 30 na 4s. So, ilan kaya sa 130? So, you just have to divide 130 by 4. Or pwede mag-skip count kayo. Kung medyo masipag-sipag, pwede kayo mag-skip count by 4. So, ilan pong 4 ang mabubuo natin sa 130? So, we will get 32. So, 32. Kasi yung matitira dyan ay hindi na ma-group as 4. So, may matitirang dalawa dyan. So, hindi na siya kasali. Okay, so there will be 32 4s in 130. So, what will be the remainder of if 261 is divided by 5? So, pag nag-skip count ba kayo ng 5, ilan ang matitira sa 261? So, ang matitira po sa kanya is 1. Tapos natin remainder yung matitira pag nag-divide tayo. So, number 4, in 625 divided by 10, what is the remainder? So, the remainder in this one is 5. So, mamaya, i-discuss natin paano naging 5 ang remainder. Okay, then, number 5, the quotient is 30. The dividend is 900. So, what is the divisor? So, i-divide lang natin yung 900 sa 30 and we will get 30. Okay, so let us read and analyze the problem. So, observe the steps on how to solve the problem. So, this is our problem. Rosa collected 875 seashells to make necklaces. She used 70 seashells for each necklace. So, nakapag-kolekta si Rosa ng 875 na seashells. So, kada isang kwintas ay gumagamit siya ng 70 seashells. So, ilan lahat ang magagawa niya out of 875? So, ito siya. So, ang una nating step is to take the first number at the left of the dividend. So, di ba, 875 divided by 70. Kung ano yung dividend natin, yun yung nasa loob. So, magsisimula kayong tumingin doon sa 8. So, yung 8 po ba ay pwedeng i-divide sa 70? So, hindi, kasi mas maliit yung 8. Kailangan, ang rules natin dito sa loob, kailangan mas malaki siya doon sa nasa labas. So, hindi siya pwedeng i-divide. So, isama natin yung 7. So, kaya siya magiging 87. Ang 87 po ba ay mas malaki na sa 70? Yes. So, dito tayo magbe-base. So, dito tayo maglalagay ng ating sagot simula dito sa tapat ng 7. So, if the first digit of the dividend is less than the divisor, take the first two digits. So, kaya 87 po ang gagawin natin. Then, third step, proceed in the division process. Multiplication, subtraction, and bring down. Para matandaan kung yung ano yung mga process na yan, pwede nyong tandaan itong
ating acronym. So, we have daddy, mommy, sister, and brother. Tandaan natin yan ha. So, ito ay daddy, mommy, sister, and brother. Daddy, so D, ito po ay division. Then, after mag-divide, magmo-multiply. Then, after mag-multiply, magsusubtract. And after mag-subtract, bring down. So, may bababa tayong number. Tingnan natin kung paano yan. So, for example, we have this one. So, 875, napataas lang yung line, pero dapat nandito yan. So, 875 divided by 70. So, sabi natin kanina, sa 87 tayo, hindi pwedeng sa 8 lang, kasi mababa. So, 87. I-divide natin yung 87 sa 70. So, ilan bang 70 meron sa 87? So, there is only 1. So, bakit 1? Kasi, pag tayo nag-plus ng 70 plus 70, makukuha natin is 140. So, yung dalawang 70, 140 na siya. So, malaki na siya. Mas malaki siya dito sa ating 87. Hanap tayo ng hindi lalagpas sa 87. So, ang hindi lalagpas is yung 70. So, there is only 170 lang. So, nag-divide na tayo ng 87 divided by 70. So, ito siya, yung daddy. Mommy naman tayo. So, multiply. So, naglagay tayo ng 1 dito. So, yan po ay katapat ng 7, ha? So, burahin nga muna natin. So, hindi siya mabubura. So, basta itong 1 ay katapat nung 7. Tapos, after ng daddy, mommy naman. So, 1 times 70 is 70. So, kaya ito po siya. And then, after ng mommy is sister. So, subtract. 87 minus 70. So, yun po ay 17. After natin mag-subtract, B naman tayo. So, bring down. So, ibababa na natin yung kasunod na number. Yung kaninang hindi na pasali dito. So, baba tayo ng isa. So, ito na, 175. So, hanap kayo ng ilan bang 70 para hindi lumagpas ng 175. So, dito, 140 pwede na siya. Pero, para makasigurado tayo, dagdag pa tayo ng 70. Ay, dagdag pa tayo ng 70. So, ito po ay 210. O yan, lumagpas na tayo sa 175. So, dapat 175. So, hindi na dito. Dito na tayo. So, 140. So, ilang 70 yun? 1, 2. Okay, so dalawa. So, yun yung ilalagay natin sa taas. Sa tapat ng 5 yan. Okay? Lagyan nga natin ng linya para hindi tayo malito. Yan. So, ito yung 1. Ito na yung 2. Dalawang 70 daw para dito sa 175. So, sunod ng divide ay multiply. So, 2 times 70 is 140. After mag-multiply, subtract. So, subtract natin yung 175 minus 140. So, yun po ay 35. Okay? So, yung 35, wala na siya dito kasi yung 35 ay mababa na kaysa sa 70. So, wala na kayong pwedeng idagdag. Anong gagawin doon sa 35? So, gagawin na siyang remainder kasi mas mababa na siya sa 70. Wala na rin naman kayong pwedeng i-bring down. Okay? Wala na naman kasunod yung 5. Kaya wala kayong pwedeng i-bring down. So, remainder na siya. Yung matitira dito sa ilalim. So, the final answer is 12 remainder 35. Okay, learning task 3. So, let us provide the correct answer inside the colored boxes. Okay, so dito daw po, may dividend tayo, divisor. So, hinahanap is quotient. So, solve nga natin. So, dividend lagi ang nasa loob. So, 4,004 divided by 28. Okay, so tingnan natin dito. Sa 4, so lagi kayo magsisimula din sa unang digit ng dividend natin. Ang 4 ay mas mababa sa 28. So, hindi pwede yan. Wait lang. Sulat natin dito yung step. So, D, daddy, mommy, sister, brother. Okay? So, yung 4, hindi pwedeng i-divide sa 28 kasi mababa siya. So, isama natin yung kasunod na digit sa 40. So, sa 40 muna tayo dito. Okay? 40 kasi mas mataas na siya sa 28.
So, ilan kayang 28 para makabuo tayo ng 40? So, mag-add tayo ha, 28 plus 28. So, kailangan hindi lalagpas ng 40. So, ito po ay 56. Ayan, lumagpas na. So, ibig sabihin, dito lang tayo sa 28 na una. So, 28 na una. So, isang 28 lang tayo. Saan itatapat yung 28? Sa una ba o sa pangalawa? So, since dalawa yung digit natin, doon tayo sa pangalawa maglalagay ng 1. Okay, anong sunod ng daddy? Mommy na, multiply. 1 times 28 is 28. After mag-multiply, so sister, so yun po ay subtract. So 40 minus 28 is 12. So, anong sunod ng subtract? So, bring down. So, baba natin yung kasunod na digit. So, yun ay 0. So, hanap tayo ng hindi lalagpas ng 120. Pag pinag-plus-plus natin sa 28, so add tayo pa ng 28. So, ito po ay 84. Plus 28. So, ito po ay 112. Plus 28. So, ito po ay 10. 140. So, ayan, lumagpas na siya sa 120. So, hanggang saan lang po tayo mamimili dyan? So, ito lang, 112. So, ilang 28 yon? So, 1, 2, 3, 4. So, 4 po siya. So, apat na 28 para makakuha ng 112. So, dito tayo. Okay? So, apat. Tapos, multiply natin yung 4 sa 28. So, yun din yun. So, 112. So, after mag-multiply, subtract naman tayo. So, 120 minus 112 is 8. Okay? Then, bring down na. Sunod. So, bring down. Yung natitira na lang natin is 4. Okay? So, ilan kayang 28 para makabuo ng 84? So, meron bang 84 dito? Ito. So, ilang 28 meron para makabuo ng 84? So, 1, 2, 3. So, tatlo po. So, 3 times 28 is 84. And subtract naman tayo. 84 minus 84 is 0. So, walang remainder. So, ang answer natin dito is 143. Then, we have number 2. So, meron tayong dividend, meron tayong quotient. Ang nawawala is divisor. Pag nawawala ang divisor, divide pa din yan. So, i-divide natin yung 3,115 sa 89. So, 3,115 divided by 89. So, sinulat ko na dito sa gilid yung skip counting o yung pag-add natin ng 89 para mamaya shortcut na lang tayo. So, dito titingin ulit tayo doon sa dividend natin. So, simula tayo sa 3. So, ang 3 po ay mas maliit sa 89 so hindi siya pwedeng i-divide. Samahan natin ng 1 so magiging 31. Ang 31 pa rin still ay mas mababa pa rin sa 89 so hindi pa rin pwede. Dagdag pa tayo ng isa. So, ang ating ipag-divide is yung 311 divided by 89. Kasi yun yung mas malaki na sa 89. Kasi ang 31 hindi pa. Okay? So, tingnan natin dito. Alin dito yung hindi lalagpas sa 311? So, ito po. 267. So, ilang 89 yon? 1, 2, 3. So, tatlo. So, doon natin itatapat syempre sa pangatlo. Okay? So, 3. So, 89 times 3 is 267. After mag-multiply, so, subtract naman. So, subtract natin. So, 311 minus 67 is 33 plus 11. So, yun po ay 44. Okay? So, after makuha yung subtraction, bring down naman tayo. Baba natin yung 5. So, ngayon, hanap kayo dito. So, di ba, kita nyo agad dito, nandito na yung 445. So, ilang 89 yon? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 po.
So, 89 times 5 is 445. And 445 minus 445 is 0. So, ang answer natin dito is 35. Next, so quotient ulit ang nawawala. So, divide lang natin. So, 6,592. So, yan ang nasa loob. Divided by 32. Okay, so sunod naman tayo. Ayan, nilista ko na dito ulit yung skip counting by 32. So, tingin ulit kayo dito sa kanan, sa kaliwa ng dividend. So, tingnan natin yung 6 ay mas maliit ulit sa 32. So, hindi pwede. So, dagdagan natin ng 5. So, magiging 65. So, since mas malaki na siya sa 32, so pwede na yung 65. So, alin po dito ang hindi lalagpas ng 65? So, ito po, 64. So, ilang 32 yon? Dalawa. So, 2 times 32 is 64. So, subtract natin. So, matitira is 1, then bring down 9. So, kung mapapasin nyo dito, walang 19. So, anong gagawin doon? So, 32, lagpas na agad siya. So, hindi pwede doon. So, lagay tayo ng 0. And 0 times 32. Okay, so 19. So, 0 times 32 is 0. So, subtract naman tayo. 19 minus 0 is 19. And then, after ng subtract, bring down tayo. Baba natin yung 2. So, 192. So, tingnan natin dito kung merong 192. So, ito po. Ilang 32 yon? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, we have 6 32s. So, 6 times 32 is 192. And 192 minus 192 is 0. So, wala nang i-bring down. So, ibig sabihin, ang answer natin is 206. Next. So, same procedure tayo. Pag divisor, laging i-divide na lang din natin yung dividend by the quotient. So, 2,124 divided by 12. Okay, so tingnan natin dito yung 2. So, since mas maliit siya sa 12, so hindi pwede. Dagdagan natin ng 1 para maging 21. So, mas mataas siya sa 12, so dito tayo magbe-base. So, 21. Alin dito yung hindi lalagpas ng 21? So, hindi pwede itong 24 kasi lagpas na siya. So, dito lang tayo sa isa. So, isang 12 lang tayo. And 1 times 12 is 12. 21 minus 12 is 9. So, bring down 2. So, titingnan ulit natin dito yung mga lista natin. So, alin dyan ang hindi lalagpas na 92? So, itong 84. Kasi yung 96 lagpas na. So, dito tayo sa 84. So, ilang 12 yon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And 7 times 12 is 84. Next, we will subtract. So, 92 minus 84 is 8. Then, bring down 4. So, yun uli. Ito uli siya. So, bilang tayo, ilang 12 yun? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so 7 po. And 7 times 12 is 84. 84 minus 84 is 0. So, ang answer po natin is 177. Next, we have 3,920 divided by 16. So, I already listed yung ating sa skip counting by 16. Okay, so tingnan natin dito. So, hindi pwede sa 3 kasi mas mababa sa 16. So, dagdag natin isa. So, 39. So, alin po dito ang hindi lalagpas ng 39? So, ito po, 32. So, ilang 16 yon? 1,
2. So, dalawa. 2 times 16 is 32. 39 minus 32 is 72. Okay, so 72. Alin dito ang hindi lalagpas ng 72? So, ito lagpas na. So, dito tayo sa sunod, 64. So, ilang 16 yon? 1, 2, 3, 4. And 4 times 16 is 64. So, subtract natin. 72 minus 64 is 8. Bring down 0. Okay, so kita naman dito natin yung 80. So, ilang 16 meron tayo? So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so 5. 5 times 16 is 80. And 80 minus 80 is 0. So, ang answer natin is 245. So, remainder is a leftover digit after dividing digit by another digit to produce quotient. So, siya yung natitira pag tayo nag-divide ng isang number sa isa pang number. In dividing 3 to 4 digit numbers by 1 to 2 digit divisors without or with remainder, to follow the steps, first, take the first number on the left of the dividend. If the first digit of the dividend is less than the divisor, take the first two digits. Second, divide, multiply, subtract, and break down. So, natatandaan nyo, daddy, mommy, sister, and brother. Repeat the same procedure up to the last digit in the dividend. And last, if the quotient is not exact, it means that there is a remainder. Write the remainder beside the quotient. Number 1, so what will you get if you divide 620 by 20? So, divide nga natin. So, 620 divided by 20. So, sa 6 hindi pwede. So, sa 62 tayo. And sa 62, merong tatlong 20. So, yun po ay 60. 3 times 20 is 60. 62 minus 60 is 2. Then, we will bring down 0. So, 20 divided by 20 is 1. And 1 times 20 is 20. So, subtract natin. 20 minus 20 is 0. So, the answer is 31. Then, number 2, what is the quotient of 896 divided by 16? So, since hindi pwede sa 8, so 89 tayo. Dito tayo sa 89. So, sa 89, we have 5 16s. And 16 times 5 is 80. So, 89 minus 80 is 96. And ilang 16 meron sa 96? So, we have 6. And 6 times 16 is 96. And 96 minus 96 is 0. So, the answer is letter C. Next, number 3. How many 27s are there in 1,215? So, 1,215 divided by 27. So, hindi pwede sa 1, hindi rin pwede sa 12. So, doon tayo sa 121. Ilang 27 meron sa 121? So, we have 4. And 27 times 4 is 108. Then, subtract tayo. So, 108 minus 121 is 13. After mag-minus, so bring down natin yung 5. So, 135 divided by 27 is 5. And 5 times 27 is 105. 135. So, 135 minus 135 is 0. So, letter B. Number 4.
Which of the following numbers is not divisible by 10? Simple lang, pag 10, nagtatapos sa 0. So, alin po dito ang mga hindi nagtatapos sa 0? So, yan po ay ito, yung 2 and yung 4. So, letter D. And last, number 5. If the divisor is 15 and the dividend is 1,565, what is the quotient? So, di-divide natin yung 1,565 sa 15. So, di-divide po natin yan. 1,565 divided by 15. So, sa 1, hindi pwedeng i-divide sa 15 kasi mababa. So, 15, pwedeng i-divide sa 15. So, 15 divided by 15 is 1. And 1 times 15 is 15. 15 minus 15 is 0. So, bring down 6. Huwag na natin isulat yung 0 sa unahan. Okay? So, bring down natin yung 6. Hindi pa rin siya pwedeng i-divide dito. So, paano gagawin natin? So, lagyan muna natin siya ng 0 para ma-bring down naman natin yung sunod. Para lumaki siya. 0 times 15 is 0. So, 6 minus 0 is 6. Bring down 5. Ayan, pwede na tayo mag-divide. So, ilan pong 15 meron sa 65? So, yun po ay 4. So, meron pong 4. And 4 times 15 is 60. 65 minus 60 is 5. So, mayroon pa ba tayo i-bring down? Wala na kasi na-bring down na natin yung huling digit dito. So, ibig sabihin, ano mangyayari dun sa 5? So, siya ay natira. Ang tawag natin sa natirang number ay remainder. So, sulat natin dito yung R, then 5. So, alin po siya dito? So, choices, so letter C. So, after ng lesson natin, yung first lesson, ito na yung second lesson natin, dividing 3 to 4 digit numbers by 10, 100, or 1,000 without and with remainder. So, napakadali lang po nito. So, after going through this lesson, you are expected to divide 3 to 4 digit numbers by 10, 100, or 1,000 with and without remainder. So, learning task 1, match the division sentence with its answer. Write the letter of the correct answer. So, ganito lang po yan. So, dito tayo magbe-base sa 10, 100, and 1,000. Ilan po ang 0 ng 10? So, 1. Ibawas lang natin siya dun sa kabila. Kung ilang 0 nandito, ibabawas natin doon. Okay, so since 1 lang to, 10, so tanggalin din natin yung isang number dito. So, ang answer natin dito is 400. May 400 ba dito sa choices? Ito po, letter C. So, yun po yung answer dito. Kasi yung natira dito, 400. So, ganun lang po kasimple ang technique natin dyan. Number 2. So, ganun po ulit ang gagawin natin. So, bawas tayo isang 0, bawas na isang 0 din dito. Isang 0 ulit, bawas ulit na isang 0 doon. Okay, so isang 0 din sa kabila. Meron pang 0, so bawas ulit tayo, isang 0, isa uling 0. So, ilan natira? 50. So, that is letter B. So, ganoon lang po ang technique natin dyan. So, sa number 3, 10. So, bawas tayo na isa lang 0. Okay, so ang answer is letter D. Sa number 4, so dalawang 0 to, 1, 2. So, bawas din tayo ng dalawa, 1, 2. Okay, so 65. So, letter F. Pag nagbabawas tayo, lagi tayo magsisimula sa kanan. So, dito, 7,800 divided by 100. So, dalawang 0 ulit, 1, 2. So, 1, 2. So, the answer is 78. The next, number 6, 24,000 divided by 1,000. So, 1, 2, 3. So, bawas ulit tayo ng tatlo. 1, 2, 3. So, ang answer natin dito is letter E. So, read and analyze the problem. Observe the quotient if the divisor is 10, 100, and 1,000. The Boy Scouts of Danao Elementary School initiated the collection of 2,318 canned goods to be given to 10 poor families affected by Typhoon Leo. How many pieces of canned good should each family receive?
So, di-divide lang natin 2,318 sa 10. Okay? So, 10 lang po ito. 10 for family. So, tanggalin muna natin itong isang 0. So, hindi ito kasali. Okay? So, 10 lang po. So, pansin nyo dito, ang 10 po, so try to observe the digits of the dividend is exactly the same with the first 3 digits of the quotient. Remainder is also the same digit of the last digit of the dividend. Okay? So, kung papasin nyo dito, ilang 0 lang yung 10. So, 10 po ito, hindi 100. So, isa po siya. Okay, so kung isa, simula tayo dito sa 2,318 sa kanan. So, ibabawas natin itong isa. Kaya, ang matitira is 231. Okay, 231. Ang problema natin dito, hindi naman 0 yung tinanggal natin. So, ano mangyayari dun sa 8? So, kung ano yung tinanggal natin dyan sa 2,318, siya yung magsisibi nating remainder. So, remainder 8. So, pansin nyo dito, so, itong 2318, nandito rin siya, 2318. Ang pinagkaiba lang nila kasi dinivide sa 10, so, isang digit natin sa 2,318 ay magiging remainder. Tandaan din natin, ang remainder po ay hindi dapat lalagpas doon sa ating divisor, so, sa ating dinivide. Okay? So, kaya 8 siya. Here is another example using 100 as division. So, kung 100 naman, ganun uli, since dalawa yung 0 ng 100, so dalawa din ang tatanggalin natin dito. So, kaya ang matitirang whole number is 23. So, ito siya, 2 at 3. Tapos, ano mangyari doon sa tinanggal nating 1 at 8? So, siya ay magiging remainder. Then, another example using 1,000 naman. So, pansin nyo dito, ang 1,000 ay tatlo naman siya. 1, 2, 3. So, dito, 1, 2, 3. So, ang matitira lang is 2. Then, yung tatlong tinanggal natin, siya ay magiging remainder. So, remainder, 3, 1, 8. So, task 2. So, let us find the quotient. So, ang gagawin nyo lang dito, ito kasi yung ating pinaka-divisor. So, yung 4,510 divided by 10, dito nyo ilalagay. Yung 226 divided by 10, dito naman sa tapat. Basta yung katapat niyang white. Okay? So, doon po siya i-divide. So, paano yon? So, dito, 10 naman siya. So, isang digit lang ang tatanggalin natin dito. So, magsimula tayo sa 4,510. So, ang matitira is 451. So, dito naman sa 226, sa matitira is 22. Remainder, 6. So, sa 3,460, tanggalin natin yung isa. Sa matitira is 346. So, hindi natin pwede sabing remainder 0. Kasi walang remainder na 0. Kailangan more than 0. 1 pataas. Okay, so 784. Tanggalin natin yung isa. So, magiging 78. Remainder, 4. Sa 5,461, tanggalin ulit natin ang isa. Sa magiging 546. Remainder, 1. Sa 843, tanggalin ulit ang isa. Sa magiging 84. Remainder, 3. Sa 3,761, so isa uli kasi isa lang ang 0 ng 10. So 376, remainder 1. And last, 865, so tanggalin ng isa sa magiging 86, remainder 5. Next, paano naman pag 100? So ilan ba ang 0 ng 100? Dalawa. So kada number, kada dividend natin, tatanggal natin ng dalawa simula sa kanan. So, dito tayo magsisimula pa ikot. Okay? So, 7,561, tatanggalin natin yung dalawa. So, kaya siya magiging 75. Remainder, 61. Next, 8,423, tanggalin ng dalawa. So, magiging 84. Remainder, 23. So, dito sa 9,360, so, magiging 93. Remainder, 60. And 650, so magiging 6, remainder, 50. Ang 3,430 ay magiging 34,
remainder 30. Ang 4,014 ay magiging 40, remainder 14. Ang 6,542 ay magiging 65, remainder 42. And last, 543 ay magiging 5, remainder 43. And last, so paano naman pag 1,000? So pansin nyo sa 1,000, tatlong 0. So tatlo po ang ibabawas natin dyan. So simula ulit tayo ng clockwise. So dito tayo magsimula sa 1,234. So tatlo daw po. Okay, so kaya siya magiging 1, remainder 234. So next, 5,678. So magiging 5, remainder 678. So yung 9,000, babawasan natin ng tatlong 0. Kasi 0 lang naman siya. So 9 lang dito ang answer. And 8,999. So tatlo tatanggalin natin. So magiging 8, remainder 999. Then, 7,860, tanggalin ulit natin ng tatlo. Magiging 7, remainder 860. And 6,789, tatanggalin ulit natin yung tatlo. So, magiging 6, remainder 789. Then, 3,322, tanggalin ulit natin yung tatlo. So, magiging 3, remainder 322. And last, 2,143, tatanggalin ulit yung tatlo. So, magiging 2, remainder 143. So, in dividing 3 to 4 digit numbers by 10 with remainders, the last digit in the dividend is the remainder while remaining digits represent the quotient. So, ganoon din po sa 100 and sa 1,000. Ang pinagkaiba lang nila, dito isa lang tatanggalin natin. Dito dalawa kasi dalawang 0 and dito tatlo. So, learning task 3, so let us find the quotient. So, 5,386 divided by 1,000. So, tatanggalin lang natin yung tatlo. Ano ba ang tinatanong dito is remainder. So, ano magiging remainder natin? So, kung divided by 1,000, tatanggalin natin yung tatlo. So, ito ang magiging remainder. So, 386. Letter C. So, ilang tens daw meron sa 650? So, yan ay 650 divided by 10. So, since isa lang ang 0 ng 10, so tanggalan tayo ng isang 0 dito. So, magiging answer is 65. Letter C. Number 3, 9,400 has how many thousand? So, divide natin sa 1,000. So, ilan ang 0 ng 1,000? Tatlo. So, 1, 2, 3. So, tanggalin natin to. So, ilang 1,000 meron sa 9,400? So, 9. Letter D. Kasi yun lang yung matitira dito. Remainder na yung 400. Number 4, there are 9,540 kilos of rice to be distributed among 1,000 households due to pandemic COVID-2019. How many kilos of rice will each household receive? So we have 9,540 divided by 1,000. So ilan ang 0 ng 1,000? Tatlo. Okay, so tanggalin natin yung tatlo. So ilan po ilang kilo po ang may papamigay sa bawat household? So ilang kilo? So 9 kilos. Kasi 9 lang yung natira dito. Letter A. And last, number 5. There are 9,020 canned goods to be placed equally inside 100 boxes. How many canned goods will each box hold? So, divide natin 9,020 sa 100 boxes. So, ilan ang 0 ng 100? Dalawa. So, tanggalin natin yung dalawa. Ilan ang matitira? So, ito, 90. Letter C.
Okay, so that ends our lesson for this week. So I hope po madami kayo natutunan dito at medyo natulungan kayo sa inyong lesson for this week. And I will see you next week. So thank you po.